Hello, kumusta? Saan ka na lang nila ng 6 months na bata? Oo. Bulo. 6 months nga ni. Ito mga bulong. Nasobra lang pa sa bulo. Kumusta po? Sa kanyang big mat maaram. 128. Sino na 6 months? Wala ko dyan. Hop, hop. Titinawag itong mga chat nila. Baka niya, magpapahal ito yan. Hello, kumusta po? Yan. Long time viewers. Yan ang driban pa Arab. Tapos na na ng school. Kaya po high school. We are playing Bali na lang. video. Maribag pinag-arab sa daycare. Okay pa. Ay, magkataka na ako. Depends di ba yun? Ano Atia? Ano to? Athena Shield? Ay, pag pinag-break ako eh. Kaya ako kasi na lang. Madidili pa kasi. Ay, naman, di ba ka? Di ba? Mababak ka pa. Pagdali ka na ka, stress. Madidili ka. Pag nakakalit ka yun, kalito ka lang magbabago. Dadi, dalagan nga di. Adi ako. Didi. Kurumsa. Go, dali, go. Wala na ako ano. Wala na mana. May lubi. Ano bi may lubi? Amang agilo siguro siguro. Ato. Go. Kulira. Dalagan! Kulira na! Ayan na pagsuga. Serikada pa ka mo! Ayan. Go! Nag-email po kami. Ito nga pala yung pinost ko kahapon. Yung result niya. Ganda. Sige, Dinana. Patay ka. Bam. Igo na. Bag. Dara ka. Sige. Buda kay magsangko nga rin yung uyab. So kadagat ka basta kina-reply. Makuha pa ng inspirasyon na balik.
Kasi sa relasyon walang perfecto. Ikaw. Ano ka ba? Ito ka may mula. Oh, dito may ubos. But nga akon. YouTube lang ang kinita ko. Ino bang core? Ay, ako di ko kumain sa video. Sana ako makapapaya sa Ako tanong na sakit to. Wala man nagdulot doa ako. Pandemic. Go. Sige. Kapag dot. Go. Go. Tuman. Sige, go. Bantay. Sige na. Kapag dikit tayo, kamatigay ito. Oo. Kapag dikit basatang, kamatiga. No, ito ka kalaban. Nagala ka tayo iya. Amo doon tayo magkibaban kayo. Kulera ka na kontore waray. Sunod din ako sa batis na kuhan. Game of Thrones. Oo. Sorry. Pagtikit niya, Movement, di ba? dito man. Oo. Uy, kulitin na ako. Pagtikas na. Yun na. Uy, tayo ko. Ano niya ba yung ginger? Kuha na ako. Baler. Mikalayo. Gara ka, orang kuhan. Playing shot. Orang kuhan. Na, mana. Patay ka, kulera ka, pos! Didi, ayun ka. Patay ka, kulera ka, patay ka. Kulera ka. Wala mana. Yes, kita boba na yun. Bobota. Sige, ito pag-undan ni May. Tara. Okay, kulera ka. At sunod niya, belt niya, kuhan. Ice Queen 1. Roba agad ka kulera. Sige. Go. Shot ka. Go. Minsan ka masaya. Isa ko dito yung bawang ko. Ayaw na kabilang May.
Kuliraka nga po anita ngayatot siya. Talugod ako. Hello, shawi-shawi po. Yo, boss. There we go! Bang! Minay. Go. Go. Burita ito, burita. Matiga talaga yung nakulira nga tuwan. Nila pa kayo dito. Di ba sa mga wala ko parang tanda. Ngayatot. Bang. Go, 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 Power Rangers! Nabuburit, kularaka. Pwede na, ano yung ikaw mo? Hello, God. Dito-duton pa ka. Discount sa sana, yan yung Lord pa. Nadata. Walang kantong yan yung baro na. Hello, shawi-shawi po. Hello po, shout out po sa atin one viewers dyan. Bang! Wow! Pinakasan ba buhay ni Gata kay kasi ito nga papadis sa mga Diday. Isa tulabaw. Huwag mong hintayin na lumakas sila. Patay ka tayo. Ano nga paniguro? Saan? Sige, palagit sa balkon. Kulay niya yato. Kasi taiiyak eh. Plan laban. Sige, palagit po. Patay ka. Umuwi pa yung nakulira. Yo. Wala ka, Mia. Ako ngayon ni Mia. Kung pagtumay ni Mia na pago. Oh, ito. Gina, niya. Ano ito, wala? Kulira. Napagka
Talo. Nakasagigi. Pero melon. Pero melon. Hirak, kwan, sur. Diba? Ada pila. Putoy ka ko na ada. Mia. Go. Push. Bilangan ka daw. Bilangan ka. Sige. Pagdalagan din ni Daop. Kulera ka. Ayosog ka. Sige. Ay na ka mo. Dito ka gigil ka na. Tatay mo. Shawi po. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Fulfillment 1 Oracle. Oracle. Ano nga kung ano? Defense. Sige na, palagwa ka. Sige. Dami mga yun. Diba madadepends na taglay? Oh, yun ito eh. Mapagangbang. Pagpalag na yung ulta. Pagangbang ako. Ada Taikuan. Roger. Pinili nga ko ang hero. May pusil. Ranger. Hello, Shawi. Well, mag-email po kami ngayon. Palpag talagang ka. Ayan. Request backup. Aha. Madali na mo, isa na ipapay. Hindi mo na kakagawa sila. Ito na melon. Seguridad. Tugad nga din. Attack. Solong. Launch attack. Ganyan yan, nagpo-post. Kulera ka ano. Enemy has slain Lord. Parang pagpo-post ang video. May kaling. Kung dumalagan ka. Kaya ka dumalagan. Initiate retreat. Ay, siyawan ka naman yun. Wala. Bang. Initiate retreat. Understood. Relax, activity. Pero shawi po. No. Sabi ng, patay ka. Sige, daop. Puta. Sige. Napatay na lang ito. Ano? Wala, wari pa kukuhan. Go, push. Di ba yung palagi na? Wari na kukuhan. Okay, kapiraga, ngamiya ka.
Hello, Shari po sa mga nice po magpa-shoutout dyan. Ano famous? Pati balmon. Ola! Ra na. Ra na. Mitch, yes, sa Leon. Sige, mag-game ako. Hello, Shari po. Sa mga nice po mag-request. Ano ka? Go. Ano ba? Check. Hello. Return to the lobby. Pasok na sa lobby. Ayaw na pumago. Diba? Hello, Shawi. 21 minutes na ang live ko. Kaya babay na. Alam, nakikita man niya eh. Kaya sabot ko wara. Ay, naglalagay ko na yan. Mag-YouTube live. Ayun, sobrang. Ano ka mag-live na YouTube? Oo. Hi po. Magmimiya ako. Hello, Shawi. Kumusta po ang ngayon ko? Lain man lahira. Hindi naman. さあさあ商売勉強なんてクソくらいでスナイパー準備完了 Please pick a hero Ako na lang. 愛がええ夜私は闇を射抜く月の光 Pwede nga ako sa? Nag-room na lang. Kay kuhan, hindi na ako sa tinabalihin ako. Tapos sa mga nakuhan. Kaya nag-a-adjust. O, ito na, umiwas na. Shawi. Ani Shawi. Tapos ka na, Nino? Jero! Opo. Tapos ka na din, script? Tapos ko na. Wow. Bye-bye, mag-bye na ako. Hi. The enemy is not